Hello mga ka-goals, it's us, Nico Rose TV. So for today's video, Nandito po kami ngayon sa Batanes of Pangasinan.
Batanes of Pangasinan at ang gaganda talaga ng mga view dito. Okay na okay. Worth it talaga ang pagpunta guys, kahit na galing pa kami ng Lingayen guys. So try nyo din.